bago ang anaw, ang pamilya ni, sino ba yung tatlong bata niya? Si Japet, si Shem. Sino ang tatay? Okay. Antes ang anaw, may ara na pala na Han sa panimalay ni Noah. Nga. Natawa na, may Han na. So may baboy na. Sa ilang panimalay. May ara. Ito ka duwa ka mo. Sakot niya palay. Pero wala niyo makuha. Ang nagdaralang to sa Nga. Ara sa ilang panimalay, hindi niya baboy. One of the sons of Noah is Han. Right? So nakuha nyo? Trivia na ina. So damo kita na mabasa sa mga kasulatan, mga kabyanan sa mga kauturan. Nga, nagbiya ang presensya sa Ginoo kay Samson. Kaya kung nagbiya, maglisod na siya sa pagpabalik, kag magpabagod sa niya relasyon sa Ginoo. So ano, siyang sinagagay ko sa karon, sa presente nato kapag kinabuhi, kaya importante ini na magpapili sa itong pangunahuna ng atong pagpagitangot sa Ginoo. Mga kabyanan ng mga kauturan, importante karon nga mapapasmog ta ang atong relasyon, ang atong pamilya sa Ginoo. Kaya ang kaaway na natibuha na kita ng mga sanad ni Ahbitis, pagano, pangahigabuton, nga kita mawala sa kamaturan, dumdumong kinatinig. Ang kaaway na natibuha. Pero hipay ako sa mga officers nga pipili natin ang atong theme sa karon na convention. Pagbabaskog sa atong tagsa ka mga pamilya para sa eternidad. Versikulo 5 na hambal. Enters him and find out where his great strength lies. And the lords of the Palestines came up to her and said to her, what means we need, or we may overpower him, that we bind him to afflict him, and every one of us will give you 1,100 pieces of silver. Natukibalang kundi naghalin ang kusog ni Samson. Now, here comes. Samson was reclining in the arms of Delilah, his paramour or lover, a Philistine temptress, whose leaders had run, looking by run to discover the source of his supernatural strength so they could neutralize it. Kamusta kita mga kabyanan ka mga kauturan? Have we evaluated sa atong tagsa ka mga kaugalingon? Na pagsusian kita sa atong mga kaluyahon. Satan knows about it. Kung madiskubrihan ang atong strength na magapangita man ang counterfeit ang kaaway sa kay Samson. Once kayo madula ang strength, halimbawa, kusog kayo atong connection sa Ginoo, kung ini madula, tapo ini nga pagkilaw sa atong pauwi. In verse 6, so Delilah said to Samson, please tell me where your great strength lies, and with what should we be bound to afflict you. Balaan nyo ang istorya sini. Ang tininood na senaryo mga kabyanan at mga kauturan, Samson laid coy in a haze of sexual intoxication until Delilah wearied him into revealing the symbol of his otherworldly strength. Mga kabyanan at mga kauturan, importante ini na mapamalanduan natin ang tininood na kabuhi ni Samson. So wala siya'y kusog. No, versikulo 17. No razor has ever come upon my head, for I have been a Nazirite to God from my mother's womb. If I am shaven, then my strength will leave me,
and I shall become weak and delight in other man. So makasusumo nga tutalupang mga kabyanan, sa sulod sa pila ka mga tuig ang atong pagpangabulay, sa sulod sa pila ka mga tinuig nga kita matinud-anon sa Ginoo, but ang twinkling of an eye, madula kita sa direksyon sa Ginoo, sa sining katapusan na panahon sa kalibutan, mga kabyanan. Let us remember that our own family should be what? Prepared sa ginarihan sa Diyos. I hope kita magluya-luya. Kita magluya-luya sa aton pag-alakad. Mas mo sa kontak sa mga pamilya. Back to the altar. God calls individuals and families back to His heart, back to consistent times of refreshing in His presence. Kung nadugduman ko niya pamilya dahil Isis, at si Lolo Jose, magpanimalay Sir George, alas 4, kanta na, Lord the morning, abiyag ni punta, Lord the morning, mabalian mo Ginoo. Alas 4, kanta na, alas 4 media, nakanta yapon, si Lolo Jose, ang papa sa akong mother-in-law. So karon, mga 5 pa, tulog pa mga bata, ang mama niya. Damo na sila makuton. Why sa kagwanta, alas 5 pasado na, pagmata, habuyon niya sa pulunan, lady dito sa hagdan. Galigid ko mo yung istorya sa ako mo, tibuhi pa. Anong buti pa yung siyempre sini? Ang ila nga lulo, interesado ng mga kabataan, matudluan si nagakaigo. Parte sa sa pagbalik sa Diyos, pinaagi sa pag-worship. Pero kasi ang iba doon nagaluksob sa bintana, no? Kay grabe na daw, kung sa ako daw hindi naman tama ng mga pamaagi. No? As leaders, nanay at tatay, let us provide spiritual leadership to our own family. Nagbisita ko sa panimalay ni Pastor Ranuli dito pa sa Malay, sa Katiklan. Grabe na ang di may kasi daw may TV man na muni ko. Grabe ang kanta ng mga bata, hindi ko kabilong lalaki. Bahala na dagat inalak ng mga pagkabutanda. Basta makanta sila. Kasaga daw hindi na mamurutan mong yatingok, pero ang tono, ara. May isa ka experience na hindi ko malipatan, kagdabatian ko malang patay na niya ang nag-istorya sa ako, si Pastor Golfan. Pinag-away ang mag-asawa. Nag-worship sila. Pero ang kanta, huliday. Tiyang hikaingod, ang mga silingan, nakabati. Klase ng pamilya naman. Mga sabadista naman, si Randy Adventist. Nag-away sila kanina, pero ang kanta, huliday. Kapalo ko man ang huliday. Huliday ba? Ang pagkabati, huliday sila man nag-sistem ba? Puro ka lang namin, no? Kanami na pamilya. No, doon natin ini. As fathers and mothers, let us provide spiritual leadership to our own family. And we need to have a general oversight of a church activities and functions. Kamusta ang mga aktibidades sa sunod sa iglesia, mga kulturan, kag mga kabyanan? Natagaan ba natin ang ating mga kabataan sa importansya sa ilang mga programa? I hope na matagaan din natin si nagkakaigo. Let us nurture church members through godly counsel, encouragement, and prayer. Hindi kinatuloy siya paglipatan. Masako kita sa siningang kalibutan sa gusto natin o sa hindi. Pero kita ng mga pangulo sa kontak sa mga pamilya. These are the things that we need to do sa aton tagsa ka mga pamilya. As observed sa kasaysayan ni Samson, si
Silindri. The story of Samson paints a sobering picture of a life lived with a broken devotional altar. No? Hindi nag-depart ang Ginoo sa iya. Samson's birth was divinely predicted. His diet divinely prescribed, and his calling divinely outlined as far as the Bible is concerned. Sa Judges 13, 2-5. So wala sa question, pero ang ating ibasa kanina, nag-depart ang Ginoo sa kay Samson because of his weakness. Humble ni Ellen White, Samson in his spirit had the same source of strength as had Joseph. He could choose the right or the wrong as he pleased. But instead of taking hold of the strength of God, he permitted the one passions of his nature to have full sway. Ang hindi makasusuko. Kung tugutan ta, no? Ining atong mga paunahuna, atong nga passion ba? Nga ba si malipat, na wala magditortas sa maturan? Now, damo ang mga problema karon nga atong nasugatan. But let us remember sa kabuhi ni Samson. Ano ang problema ni Samson? Samson's reasoning powers were perverted. Nga, iti, wala sa devotional altar sa kabuhi. So the morals corrupted, lack the revival and reformation power of a vibrant devotional altar. Pila kita kabisis magabasa sa Biblia, magapangamuyo, magapamalandong sa kaayo sa Ginoo. Amo ini ang problema ni Samson. So the life of Samson is a cogent reminder that gifts given for the glory of God are nourished by daily consistent relationship with God. Consistent, bisan masako kita ayaw pagkalipati ang Ginoo sa pagpasalamat. Ako kung nakulitan ako kay Mrs. kada sakay na mo sa konser sa lakyan, magbiyahe. Ampo. Hindi ko nakampo naman kita. No, ampo. Pangamuyo. Consistent. So wala kita sa iba na dangpan sa sining kalibutan. Our foibles are unmasked, hearts converted, and service reposed. Dumdumo naton ang Ginoo sa aton kabuhi. Kanay sa kayanan sa kaiba, nga sa tapos na sila nakasala, pero ang ginimo sa atong Ginoo, gipangita niya. Kay gustombre ni Ginoong Hesus sa atong Ginoo, nga siya komitado na magpakit-meet o magpakikita sa iya ng mga tinuka. Tingala ko si Mrs. ang gitawag na sa union 2019 sa CPUC 1000 Missionary Movement. 18 na naman dito sa Romblon, pili ng mga bata. Hindi sa masakit. Why si manang hindi makato sa ospital? Sino palang hindi ng ospital? Kaya ako naman dito sa Cavite, 3 ka bulan, pagkatapos na report sa union, isa ka simana, mamisita ka naman di, 13 ka dako ang teritoryo sa CPUC. So nagamasakit siya. Ang last niya na sakit, matindigit, sinipudaan ang plano sa Ginoo ni sa amin. So, ay sa kabulan hindi kami makita. Ito, hindi kumpleto. Pero sa nabalhin na siya sa Cebu, talaga. Wala akong panundong na masakit siya. Nagapasakit-sakit lang siya. Oo, nagapasakit-sakit lang. Pero ay nagamasakit. Oo. Kaya mas namin ni Pastor Tuto ang loob danay sa mag-asawa. Lisod ka ayo kung hindi mag-danay. Lalo na ang atong mga kabataan who belong to pamilya. So at that time, God began to institute the worship. A devotional structure for personal worship with Him. Aga sa gabi nga panimalay sa mga Israelinhon, mga kauturan kag mga kabyanan. Ang mga si Moses naghambal, one lamb you shall offer in the morning and the other lamb you shall offer it at twilight.
Aga kagabi. God never intended for His children to attend daily life or service without Him. Amo ini ang direksyon sa aton kabuhi. Magatindog kita si mapagod, makita sa atong kabuhi ang kinaiya ni Kristo pinaagi sa atong pag-worship sa adlaw kagabi. Makasusuko, it was in 2018 nagsorbi ang Seventh-day Adventist sa General Conference. Bilala, 34% of families are having morning and evening worship. No? Elders Digest 2023 second quarter page 7. Ako nang nabasa. Amo ni gingkod pa na sa 2018 na survey. Pila kita kamilyon na diri sa 22 or 23 or 24 o sobra pa. No? Pero nakita sa record, only 34% of families are having morning and evening worship. Di paano tayo mapabaskog ang aton mga pamilya? Okay? And only 52% of Adventists have any devotional life to speak. Hindi masiling tao, busy na lang din. No. May ara kita panahon. Sa ano? Sa pag-worship. So, ang rason mga kauturan ng mga kabyanan, the General Conference launches of Back to the Altar initiative, a movement to encourage daily personal and family worship in the life of Seventh-day Adventists. Amo ini ang dapat natin himuon. Ang target by 2027, at least 70% of the Adventist members engage in daily morning and evening worship. Bisa magsakay ka sa motor, bisa hindi ka magkanto, kanto ka sa talamnan, kanto ka sa atong mga opisina. Hindi kinasong paglipatan. Simple worship, pagpakikaano sa Ginoo. Okay? Tatlo ka mga critical things na dapat natin himuon as leaders. Ano himuon ta? Live by example. Ang tatay, ang nanay, ang ugit, ang magpapuna. Hindi niya magsunod ang mga bata. Kung hindi natin pag-himuon ini, di pa igin. One is way na magkabo. So the personal devotional lives of God's servants are the fountain from which they minister and serve. So three critical things family leaders can do. Ang hambal sa Biblia, I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit, for without me, you can do nothing. Wala kita sa mga batong. Useless kita kung hindi kita magkapabili sa tiniod nga vine na walay laing kundi si Ginoo. Okay? Hindi kita magpamunga, hindi kita mag-uswang, makunol kita. No, makunol kita sa atong Kristohanon na pagtubo. Kaya nga, wala na itong ginatugutan na kita magkapabiling sa ano? Sa tiniod nga vine na si Ginoong Hesus sa atong kabuhi. Inom dumi. Dumduma. Kung wala siya, wala kita sa mahimo. Ang muna nambal ni Ellen G. White, there is nothing more needed in the work of God than the practical results of communion with God. Pero prayers, kita paglipatan. Ako dito sa 1,000 missionary, kapila ko na ni ginawali. Dito ko naka-experience siya. Ang Nakoreano, makapangamuyo sila sa kauras. Ang atong kasa, 1 to 3 lang. Kasa, nagdipalan ka na ako sa kisami. Tapos na. No? So I hope we will be serious on this sa aton nga theme sa karon na convention. Ikaduha, share your walk with God. The most powerful things that we can do as leaders is to share with members what God is doing in our personal time with you. Makita ni sa aton, no, pwede kita ka-share sa aton kapariyo na tumulong. Ang ikatatlo, encourage healthy uses of digital media. Take note the word healthy. May ara pa lang na hindi healthy sa paggamit sa aton mga digital media. Yes, absolutely. Yes. No? One study concluded that the integration of smartphones into the daily life appears to what? To diminish such vital mental skills as learning, logical reasoning,
abstract thought, problem solving, and creativity. Di ko nagikuha, Reader's Digest ako. Nga, example sa atong mga estudyante, alas 8, sige pangatubang da, sige. Alas 9, arapada. Alas 10, arapada. Alas 11, alas 12, sige pangulanong mo sa imo nga cellphone. May klase ka buwas. Alas 12, tulog ka. Mata ka alas 4, o alas 5, alas 6. At tumuto sa eskwelahan, kapulan mata mo. You cannot listen carefully sa ginatulog sa maestra. Why? Kulang sa tulog ang mga estudyante. So, dugtong natin na encourage healthy uses of digital media. I'm not against using the media. Makabulis. Okay? Pero kung hindi maayo ang paggamit, maapektuhan ang aton kaugalingon. Communion with God will enable the character and the life. Men will take the knowledge of us as of the first disciples, that we have been with Jesus. This will impart to the worker a power that nothing else can give. On this power, he must not allow himself to be deprived. We must live a proper life, a life of thought and action, of silent prayer and earnest work. Last events, mga tuturan, page 63, paragraph 2. So, importante ni ang communion, pagpakikangot sa Ginoo, mga tuturan at mga kabyanan. So, ang ambal pa ni Elijah White, in every family, there should be a fixed time for morning and evening worship. How appropriate it is for parents to gather their children about them before what? The fast is broken. To thank the Heavenly Father for His protection during the night and when evening comes. To gather once more before Him and thank Him for the blessings of the day past. May ara kita nga time sa aton nga worship. Unang-unang oras. No? Child Guidance, page 520. Family worship is what? Interactive. Participatory leadership. Lipot lang gid kag very engaging. Ikasang worship ta sa oras, may sermon pa nga gamay, sermon 20 minutos, tapos nag-explain ka gamay 5 minutes, sermonan mo naman nga 20 minutos, nahimo na siya ng 45 minutos. So ang worship is what? Interactive. Pamangkuta ang bata, no? Nga importante niyang pagpangamuyo, mag-participate. And you know all of this, kay mga manunudlo ang kadamuan sa aton karon. Lipot ka very engaging. Ano pa rin? There is no reason why family worship should not be the most interesting and enjoyable exercise of the whole life. And God is dishonored when it is made dry and irksome. Let the seasons of family worship be short and spiritual. Short lang din, hindi naman padugayan. Kaya halimbawa, bata, nag-edad na 2 katuig, worship ka mo da 20 minutos. Tudluin lang pang binata man, ang bagay lang sa ila. Family worship is not what? A Sabbath sermon. Praising service or Sabbath school. Time for discipline and using the Bible as a way of correction or reproof, not during family worship. Hindi pag bata, no? Ikaw wala ka nagugas ng pinggan, tapos ikaw wala ka naglaba, hindi ka maka-learn ng bata, hindi na. So, a lecture or a mandatory activity. Amuni, dumdumo natin, family worship is not a lecture or a mandatory activity, mga kabyanan. But our most urgent need, the restoration of personal and family worship among Seventh-day Adventists is perhaps the most pressing need of our time, mga kabyanan. Worship calms our minds, decreases loneliness, reduces stress, increases peace, fulfills our emotional needs, and teaches us contentment. Wow, I like this statement, mga kabyanan. Ano sikreto, no? Sa pag-iusa sa pamilya?
The cause of division and discord in families and in the church is separation from Christ. To come near to Christ is to come near to one another. So the secret of true unity in the church and in the family is not diplomacy, not management, not superhuman effort to overcome difficulties, but union with Christ. Ang pagpakigupod sa Ginoo, mga kauturan kag mga kabyanan. Where will go? Amuning ato na thing. As he said to them, "Follow me, I will make you fishers of men." Immediately, they left their nets and followed him. Basa nato sa Mateo 4:19 kag 20. Mga kabyanan, it's time for us sa karon nga mga panahon sa atong kabuhi na kita magabalik sa Ginoo sa mga minatuton, ipapag-on ang atong tagsa ka mga pamilya. Today, those who forget self and rely on God for success in the work of soul saving will have the divine cooperation, and their efforts will tell gloriously in the salvation of souls, mga kabyanan. Finally, sa karon nga gabi, ang hambal sa Philippians, Filipos 4:13, the promise of success. I can do all things through Christ who strengthens me. Wala na ilahi. Tubuti lamang na si Kristo amo ang aton pagadamukan dapat. Magadamok kita sa iya sa adlaw-adlaw na aton pagkabuhi. Kakabay pa sa karon nga gabi sa aton nabatian na hindi kita magkaangawa sa sining kalibutan, but we will have an ample time to be with Jesus. Madamo nga salamat ang Ginoo magabulig sa aton sa karon nga gabi nga samtang kita magapamalandong sa pagbalik sa Ginoo, ang aton mga kasing-kasing, ang aton mga pangunahuna na focus sa Ginoo. Kadumdumon naton ang atong tema, strengthening our family to eternity. God bless. Sa makaisa pa, may gabi atong tanan, amoy ni ang akon pangamuyo. Madaming salamat.